Samahan niyo po ako sa aking pagbobonsai ng money tree. At ipapakita ko po sa inyo kung paano ako nagbobonsai ng aking money tree. So let's go! Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si Daisy Florida at kung bago pa po kayo sa aking YouTube channel ay paki-subscribe po at paki-click na rin po ang bell para updated po kayo sa aking mga video. At today, ang topic ko po ngayon ay all about planting pa rin po at ipapakita ko po sa inyo kung paano ko nabobonsai ang aking mga halaman. So today, ang gagawin ko munang pag-ibobonsai ang aking money tree at super dali lang naman po ng procedure at super dali din naman po silang pagandahin. So, ang kagandahan lang po kasi dito sa money tree, kapag once na sa garden natin sila itinanim, directly tinanim, ay nagbibigay po siya ng shade sa ating paligid. At ang kagandahan din po dito ay kung gusto naman natin i-indoor siya, ay very gorgeous naman po siya kasi nabobonsai nga po at hindi po siya ganon kaselan, hindi rin siya ganon kahirap alagaan. At yun nga po, pwede siyang outdoor at napaka-perfect din po siya sa indoor. So, may ibilang po siya sa hindi ganun kamahal na halaman, pero kung makapagpaganda naman sa ating paligid at sa ating kabahayan ay super duper wow. At isa pa rin pong information about details dito about sa money tree ay nakakakain po yung nuts niya. So hindi ko naman siya talaga nasa-search pa kung anong good and bad. At about naman po sa kung eatable ito ay I can say yes kasi kinakain po namin ito at para po siyang macadamia nuts. So, later on siguro after this video kasi masyado akong humahanga dito sa money tree na to, isa-search ko kung safe. Pero safe naman siguro kasi hanggang ngayon buhay pa rin ako. Buhay pa rin yung kapatid ko kasi kinakain namin siya. At ang alam nga namin siya ay isang macadamia siya kasi kahawig niya yung macadamia nuts at napakasarap po niya. So, let's go guys. Samahan niyo po ako sa pagbobonsai ng aking money tree. So, ito po ang aking gagawing sample sa pagbobonsai. First, ikat muna yung mga suloy niya. So, using this lagari po, atin muna po siyang ikakat dito. Para pantay-pantay po ang kanyang cut.
ito pong kaputol na ito, pwede po ulit natin siyang, pwede pa rin po natin siyang itanim. So, ito po yung ire-repat natin as bonsai. Ito, nang itanim ko po siya dyan, ano siya, hindi ko siya inalis sa paso. Para once na hukayin ko siya, para mas madali siyang lumaki. Para pag hinukay ko siya, madali lang po. Pero okay din po yung mga black bag na pang garden. Yung garden bag na black na doon tayo nagpupunla. Yon, okay din po yon. Kasi hindi masyadong nag-i-spread yung ugat. Kumbaga pigil nung bag. Kaya lumalaki lang yung puno. So, hello. Magmi-mix muna po ako ng lupa na consist po siya ng soil, garden soil. Tapos lalagyan ko siya ng kaunting chicken manure. At saka yung mix ng coco peat, coco fiber, tsaka coco chips. Kung mapapansin niyo po guys sa iba kong video, palagi na lang ako nagmi-mix ng mga coco chip, coco fiber. At kasi napakaganda po sa ugat na madali pong mag-spread yung kanilang ugat, madaling lumaki kasi malayang nakaka-spread yung ugat. Unlike sa lupa lang na naka-stack nga po yung lupa, at lalo kapag ang lupa po natin nagamit ay hindi ganun kataba na pagkit, ay nagtitigas din po siya. So hindi po maganda sa halaman yun. Kaya po nagdidilaw or pag nagdilaw na siya, namamatay at hindi po agad nag-grow yung ating mga plants kasi nasa sa lupa din po yun. So, imimix ko muna. Ililipat na po natin ang ating bonsai na money tree sa isang paso. So malaki na po itong paso na to para maganda, at ilalagay ko to sa loob ng aking bahay. First, punuan muna natin ng hanggang kalahati, higit sa kalahati ang paso ng minix natin na lupa. Ililipat na po natin ang ating rooted na money tree. Ayan po siya guys, at ngayon lalagyan na natin siya ng panibagong lupa. So ngayon guys, lalagyan na po natin siya ng coco fiber kasi sa loob ng bahay ko siya ilalagay para once na mainit yung loob ng bahay, dahil sobrang init po dito sa aming lugar, nagtatrap siya ng init yung coco fiber. At ganoon din naman kapag once na binuhay ang aircon at malamig, ganoon din po. Nagtatrap din naman siya ng sobrang lamig. So, nagkikip lang po ng moist itong, tumutulong po sa pagkikip ng moist itong coco fiber. So, guys, very recommended ko po itong paglalagay ng coco fiber sa ibabaw ng ating mga halaman.
po ang ating pagbobonsai ng money tree. At mag-wait lang po tayo ng 2 weeks para magkaroon na po siya ng mga munting leaves, sulod. 2 weeks lang po. At ngayon naman po, naman po, ituturo ko sa inyo ang pagre-replanting at pagbobonsai po ng cuttings. Kung maalala nyo po yung una ng video, bago ko binungkal sa lupa yung ating pinakamalaking puno, binonsai, ay may kinat po ako at ito po sila. So, ipapakita ko po sa inyo ang procedure ng pagbobonsai buhat sa cuttings. So, madali lang naman po guys gawin kasi madali nga, as sabi ko nga, madali lang naman magkaubad sila at hindi ganun kaselan po. So, kakailanganin po natin itong tape at cutter. Pagdidikitin natin sila, ikakat lang natin. Yan po ang ating panibagong bonsai. Ipapaso na po natin siya. Guys, ang aking mga na-bonsai na a month ago at stabilize na po siya. Ito 2 weeks pa lang po siyang na-iripat at kita nyo naman lumalabas na po yung bago niyang suloy. At maghihintay po ako dito sa isa kasi wala siyang ugat pa. So 1 month po for sure nahihintayin ko dito para magkaroon siya ng panibagong leaves. 1 month lang naman. At dito same po nito na 2 weeks lang at super laki na po niya. So kung makikita niyo po, compare sa kamay ko, talagang medyo may kalito naman ang kamay ko, pero kita niyo po, super laki na. And thank you very much guys for watching. I hope you enjoy my video. At kung nasiyahan po kayo sa aking bonsai tutorial, please subscribe on my YouTube channel. At pakiling na rin po ang bell para maging updated po kayo sa aking mga videos. Once again, thank you very much and happy gardening!